Hi guys! Welcome to my YouTube channel! Karon ang ako ang ipakita nga video is ang chicken breast stir fry with oyster sauce. Hi guys! Good morning! So, ni ako'y chicken breast nga gi-cubes. And then, atong lamas, bell pepper, red bell pepper, carrots nga gi-flower, white onion, and garlic, ahos. Og adun ako'y usa ka egg. Okay. Ako ni ibit. Kauman, akong ibubo sa akong gi-cubes na chicken breast. Okay. Then, oyster sauce. Yakoy, charita. Siguro 2 kutsarita lang akong ibutang. Sagol na to, kauban sa egg. Okay, enough na. Okay, so na-mix na nato nga to ang oyster sauce and egg. Ako siyang mag-add ko og cornstarch. Then, i-mix ra gihapon. Okay, atura na siyang pabayaan usa. So, mo ni gapainit ko kalaha, then butangan na nako og mantika, magpainit ko sa akong mantika. Okay. Kung muinit na, ato nang i-fry ang chicken. So, init na nga to ang oil. Ako nang ibutang ang akong chicken breast. Yan. Ato rin siyang i-deep fry. Pabayaan lang hantod mo golden brown. So, mo na guys. Ako sang pabayaan na antod nga mo golden brown na ang chicken. Then nato nang ibali-bali. So, ito na po. Mo na ni ang chicken nga akong gi-deep fry. So, next steps na punta. So, sa next steps, magisa na ta. Ato nang igisa ang ato ang sibuyas, ahos, hilom, humuka, ang carrots,
ni ang next. Then, sunod din ako ang deep fry breast chicken. Gabutang din kong tissue para ma-absorb ang mga excess oil. Guys, ang pagtimpla, depends na nato, diba? Kung unsa ka, salty ba or dili kaayo. Then, black pepper, salt, asin, adsad ko og soy sauce. Then, ang red bell pepper. Then, oyster sauce. Then, mas maayo sad mag-add sad mo og green bell pepper para colorful gyud. So, wala man ko green, so red lang akong gigamit. Then, water. Then, muad ko og cornstarch para medyo lapot-lapot ang sauce. Depende ninyo kung unsa kalaputo ng inyong ganahan. So, okay na. Og ako nang tilawan. Lami. Guys, mo na siya ang ako ang stir-fried chicken breast with carrots and red bell pepper. So, kung basta magustuhan sa inyong mga anak, o dili ganahan mo kaon ng inyong anak kung mga gulay, sagdi lang, kay gi-absorb na sa ato ang chicken ang lasa sa gulay, di ba? So, salamat and please do subscribe and like my video. Thank you. God bless.